okay our lesson for this lecture video is about fuels and combustion but in this particular video we will discuss fuels its definitions uses types and heating values fuels are important subject in this course because as you can see in power plants like steam power plant the plant is powered by fuels uh, like this one this is a steam power plant ang nagpapatakbo dito ay coal. So para magkaroon siya ng steam to generate electricity. The same with this one. This is a diesel power plant. So this uses a diesel fuel to power the diesel engine. So yung fuel is very important component of power plants. Maliban na lang kung ang power plant ay yung tulad ng hydroelectric power plant walang fuel yun or yung solar power plant walang fuel yun kasi nangagaling sa sun yung energy na ginagamit para makaproduce ng electricity ganon din yung geothermal power plant walang fuel dun kasi ang ginagamit na init para magkaroon ng steam ay yung init sa ilalim ng lupa so yun ang mga example ng mga power plants na hindi gumagamit ng fuel pero pag diesel power plant, gumagamit yan ng diesel. Kung minsan, hindi diesel yung bunker fuel. So, ang diesel power plant kasi, it is only term diesel, pero ang katunayan niyan, merong diesel power plant na gumagamit ng mga bunker fuel, yung mga heavy oils na tinatawag. So, there are three main types of fuels. Number one, yung solid, two, liquid, and three, gas. So, For power plants, the two most common fuels are solid and liquid. So, yung pag-solid, ang ginagamit madalas ay yung coal. Pero, meron ding mga power plant na gumagamit ng solid fuel, pero yung mga biomass. Alimbawa, yung rice husk. May power plant na gumagamit ng rice husk. For power plants, the two most common fuels are solid this is coal and for liquid that is fuel oil so what are the considerations on the selection of fuels so halimbawa yung fuel oil fuel oil are often used in marine fields or naval bases which uses oil fired boilers for the following reason so pag sinabi natin yung mga naval bases marine fields yung katulad nitong nasa picture, ito yung parang basis ng mga Navy kung saan dyan naka-park. Kung makikita nyo, mga aircraft carrier, di ba? Mga barko ng Navy. This is a US Navy. To power up this whole field, so gumagamit sila dyan ng mga fuel oils sa kanilang power plant. Pero yung aircraft carrier ng particularly ng US, ang ginagamit nila ngayon, yung kadalasan ay yung nuclear fuel. Hindi sila gumagamit na ng diesel, hindi sila, hindi sila gumagamit ng fuel oil. So, nuclear power plant ang kanilang ginagamit. Diyan mismo sa uh, air aircraft carrier na yan. Yun yung mga bago. So, the reasons why this marine fields or naval bases uses oil fired boilers is number one the availability so number one consideration on selection of fuels is the availability of the fuel so mostly kasi yung fuel oil mas madaling hanapin mas madaling i-provide kaysa sa coal is in handling so yung fuel oils mas madali siyang ilagay sa storage mas madali siyang i-stack compared sa coal cleanliness So, alam niyo naman, siguro nakakita na kayo ng mga pictures, kahit pictures man lang ng coal-fired power plant. May kita nyo kasi yung coal-fired, maraming usok kasi resulta yan nung pagsusunog ng coal. Mas madumi yung, ano, yung nilalabas niyang product of combustion compared sa fuel oil. High heating value. So, heating value is the energy released by any fuel when it is completely burned and when the product of combustion are cooled to the original fuel temperature. So yung liquid fuel oil ay mas mataas niyan ang heating value kaysa sa coal. On the later part of this lecture, I will show you a table indicating the heating values of solid fuels and liquid fuels. Number five, storage. So, sabi ko nga kanina, yung mas madaling i-stack yung, ano, yung fuel oil kaysa sa coal. Ang coal kasi, mas kailangan mo ng mas malaking area para sa kanyang storage. Samantalang kung fuel oil like diesel, gagawa ka lang ng tangke, so mas maliit na area ang kailangan mo. Flexibility of operation. An oil fire may be shut off almost instantaneously, but coal stokers require considerable time before fires dies out. Oil is also adaptable to rapid load fluctuations so ano ang ibig sabihin nito flexibility of operation yung kasing mga oil fired alipin generator na diesel di ba ang generator common din na nakikita natin Ah. that is yung mga diesel gensets that is an example of a diesel power plant compact lang siya ano nandun lahat so sa loob ng isang container lang yung buong power plant nandun na yung fuel system niya cooling system, nandun na din yung lubricating system. Pero isa siyang maliit na power plant. So makikita nyo pag oil fire, di ba, ang diesel generator, mas madali siyang i-start. At pag in-start mo siya, kunting idle time lang, kunting painit, sa madaling sabi, pwede mo na siyang i-operate sa kanyang full capacity. At madali mo rin siyang i-shut off kasi i-switch mo lang yung shut off, mapapatay agad yung generator. Samantalang pag coal-fired power plant naman, alam nyo naman yung coal sinusunog, di ba? So hindi mo masusunog yan ng mabilisan. So it takes time to reach its full capacity. So pag nandoon na yung continuous na yung nasa kasagsagan na yung pagkasunog ng mga coal, saka mo pa lang mai-operate yung full capacity ng power plant mo. And also, kung papatayin mo naman, mas matagal siyang palamigin. So gradual yung pag alis ng apoy, pagpatay ng apoy bago siya ma-shut off kaya yung flexibility of operation mas madali yung fuel oil kaysa sa coal-fired power plant economical in the sense that fuel is usually found in the general locality of the at dahil sa kanyang higher heating value than the solid fuel kumbaga sa ano, ang isang tonelada ng uh, fuel oil mas marami siyang power na daladala kaysa sa isang tonelada ng coal. So, economical kasi sa transportation pa lang, mas makaka-ekonomiya ka na. So, ganun yung consideration on selection of fuels. Kaya kung magdidesign kayo ng power plant, ikakonsider nyo itong mga factors na ito. Pero meron ding advantages yung solid fuels so the various advantages and disadvantages of solid fuels are given in this slide so number one advantage niya is they are easy to transport so although sabi ko kanina na yung heating value niya mas economical yung fuel oil kasi kung baka sa ano, yung volume niya same volume mas marami yung heating value nung fuel oil kaysa sa solid fuel pero kung in the means naman of transportation mas madali naman siya kasi solid siya eh. Basta may mo lang siya sa required containers, sa truck or something kung sa barko man yan. So, easier yan to transport kaysa dun sa fuel oil kasi yung fuel oil, dahil flammable siya, ano. So, kailangan mo na mga tanker na may mga features na mga hindi dapat siya mag-leak. Ano, kasi pag nag-leak yung fuel oil, tatapon niya sa kalsada, baka mag-cause siya ng sunog. Samantalang yung solid fuels like coal, wala kang problema sa leakage niyan. So ganun po. Number two, they are convenient to store without any risk of spontaneous explosion. So kung sa storage naman, mas malaki nga yung ano kailangan mong storage ng coal kaysa storage ng fuel oil. Mas malaki yung area na required dito. Pero yung risk naman of spontaneous explosion, mas mababa naman yung uh, coal kasi yung coal ay kahit malapitan niya ng mainit na bagay matapunan mo yan ng sigarilyo hindi yan basta-basta magsusunog so hindi kagaya ng gasolina or diesel so mas madali siyang masunog kaya kung convenience naman sa pag-store or sa storage mas advantage naman yung solid The cost of production is low So yung cost of production ng solid fuel ay mas mababa kaysa sa fuel oil kasi alam niyo naman yung fuel oils dumadaan yan sa mga distillation process, mga plants, okay, pinaprocess yan. Number four, they possess moderate ignition temperature. So one of the advantages naman patungkol naman to sa ignition, di ba? Yung ignition temperature ng fuel oils mas mataas yun kasi tingnan mo yung ano yung diesel, So may required dyan na pressure sa loob ng cylinder para magkaroon ka ng ignition, combustion inside the cylinder of the diesel engine. So, kasi pag nagkaroon ka ng mataas na pressure, tataas din yung temperature sa loob ng diesel engine, yung combustion chamber niya. So, kaya magkakaroon siya ng ignition, yung sa diesel. Pero pagdating sa cool, moderate lang yung ignition temperature niya. Hindi masyadong kailangan ng mainit para masunog yung coal. So, yun ang advantage niya, yung apat na ito. But, the disadvantages are, their as content is high. So, alam niyo naman, pag solid fuel, meron niyang abu, meron niyang ash. Samantalang pag fuel oil, wala siyang abu. Meron niyang kukunti, nakadikit sa mga cylinder nung kung sa diesel engine ka, kukunti lang yan at kung gagamitin mo naman siya sa boiler yung diesel fuel or bunker fuel mas kukunti ang ano niya ng ash nakakapit lang yan dun sa mga kung fire tube boiler siya na powered by bunker fuel so meron din siyang kunting ash nakakapit dun sa mga sa loob ng mga tubo na nililinis din yan regularly pero 'yung ash content ng uh, coal palagi ang marami. So kung makikita nyo dun sa uh, separate video nito ay 'yung coal-fired power plant, meron siyang tinatawag na ash handling unit. So may additional siyang equipment to handle the ash contents. The other disadvantage is their large proportion of heat is wasted. So 'yung large proportion of heat produced by the combustion of coal karamihan niyan ay napupunta lang sa atmosphere. So, pag naglabas dun sa chimney or sa stack, so nasa atmosphere na siya. Another disadvantage is they burn with clinker formation. Another one is their combustion operation cannot be controlled easily. So, sabi ko nga, pag coal-fired, mas mahirap i-adjust Halimbawa, tumaas yung demand. Hindi basta-basta makakasabay yung coal-fired power plant kasi kailangan niya ng time para madagdagan yung fuel para maborn yung fuel. It takes time. Tapos kung bumaba naman yung demand, hindi mo agad-agad may bababa yung production mo kasi nakadepende sa kung gaano katagal mauubos yung fuel. Samantalang kung diesel, uh, sa diesel kasi, ina, mayroon siya mga adjustment na pag gusto mong ihirit yung makina, madali mo siyang ihirit. Pag gusto mong i-minor yung makina, nami-minor mo siya agad. Ganun po. The cost of handling is ay kasi sabi ko nga, yung uh, volume niya na itinatransport mo, ini-store mo, mas mababa yung heating value niya compared sa same amount of volume ng fuel oils. So, mas malaki yung cost of handling niya. Isa pa yung mas marami siyang equipment ano na yung coal. So, para ma-deliver mo yung coal from storage to the furnace, dun mismo sa boiler, ay mas marami equipment. Kailangan ng mga iba-ibang conveyors. Samantalang kung fuel oil naman, you need only pipes tapos mga controls, mga bulbs, so mas madali ang pagtransport nya at pagtransfer nya from storage to the boiler itself. now let us discuss the heating values of fuels. so heating value is the energy released by any fuel when it is completely burned and when the products of combustion are cooled to the original fuel temperature. So there are two types of heating values. Number 1 is the higher heating value, HHV or what is called gross calorific value. This is the heating value obtained when the water in the products of combustion is in the liquid state. So this is the uh, heating value recommended by the ASME American Society of Mechanical Engineers to be used for computations mga another one is the lower heating value or the LHB or the net calorific value this is the heating value obtained when the water in the products of combustion is in the vapor state the, so the instruments used for measuring heating values is called calorimeter and for solid and liquid fuels we use oxygen bomb calorimeter And for gaseous fuels, we use gas calorimeter. So, let us study how to calculate heating values by formulas. So, kung makikita nyo dito, you can find the heating value of a fuel using calorimeter. Pero pwede naman natin makuha yung heating value ng fuel using formulas. Number one, the most uh, effective formula used for solid fuels. So, tatandaan nyo, solid fuel is the Dolong's formula. So, gagamitin lamang ito kung ang kinukompute mong heating value is solid fuel. This is used for solid fuels with known ultimate analysis. The Dolong's formula for higher heating value is equal to this one. 33,820 times C plus 144,212 multiplied by the quantity by the quantity hydrogen minus oxygen divided by 8 plus 9,304 sulfur. So, saan makukuha itong mga value ng C, H, oxygen, and sulfur? So, makukuha natin yan from the ultimate analysis of the fuel. Diyan yung kinukuha pag sinatitit mo dito, ang kailangan mo yung decimal equivalence. Kaya pag sinabing, halimbawa, ang carbon is 67% yung ultimate analysis niya, so ang ilalagay mo dyan ay 0.67 and so on. In English units, higher heating value for Dolong's formula is approximately equal to 14,600 times the carbon, content plus 62,000 times the quantity of the hydrogen content minus the oxygen content divided by 8 plus 4050 times the sulfur content of the ultimate analysis of the solid fuel. this is in BTU per pound. For example compute the higher heating value of a fuel given the following components. Halimbawa, 72% carbon, 5% hydrogen, 6% oxygen, and 3.5% sulfur. So, using SI units of the Dolong's formula, you just substitute that here. So, C, 0.72, hydrogen, 0.05, oxygen, 0.06, and sulfur is 0.035. So if you compute this one, you will get the value 30,805 kilojoules per kilogram. So using English units, you use this formula for dolongs. So the value of C is 0.72, the value of H is 0.05, the value of oxygen 0.06, and the value of sulfur is 0.035 we have 13,288 BTU per pound. Well, you can uh, check these values kung tama nga kung equal pero ang masasabi ko diyan ay hindi yan mag -e equal ng eksakto 30,805 kilojoules per kilogram will be not exactly equal to 13,288 13,288 BTU per pound kasi meron niya mga discrepancies sa mga decimals na dahil sa formula nga Pero malapit yan dyan. Okay. So, how can you convert this to BTU per pound? So, nandito yung conversion formulas, diba? So, 1 BTU is equal to 1.055 kilojoules. So, itong 30,805 i-divide mo nitong 1.055 para maging siyang BTU. Kasi 1.055 kilojoules per BTU. Then, after dividing this by this uh, value, ito, ang sunod mo i-convert yung kilogram. So, anong gagawin mo? Then, you divide again this one by 2.205 pounds per kilogram. So, divide by 1.055 divide by 2.205, you will arrive at a value, not exactly this one, but it is near on that one. So, if I try it in my calculator, I will get 13,242 BTU per pound. So, meron siyang kunting discrepancy, but that is okay. Kasi mga formula kasing iyan ay mga uh, hindi man yan eksakto. Inalis kasi lang yung mga a decimal point sa kanila mga formula. But it is useful. Dito naman ay calculating heating values by formulas for fuel oils, So, huwag kakalimutan na iyong kanina ay solid fuels. Ano yung mga solid fuels? Yung may mga ultimate analysis. Ang pinaka-example yan ay coal. Dito naman ay sa fuel oils. Ano naman yung mga fuel oils? So, kung ma-search kayo sa internet, ang makikita niyang fuel oils na common ay diesel, bunker, tapos yung gasoline, kerosene, yun ang mga fuel oils. So, we will use here the ASME formula, American Society of Mechanical Engineers, ASME, for petroleum products. So, yung petroleum products na sinasabi ko nga sa inyo, that is a diesel, uh, kerosene, bunker fuel. So, yun ang mga example ng petroleum products. So, here in this uh, lecture, ini-example natin dito yung mga common sa ating ano sa ating lugar sa Pilipinas. Yun ang mga common na petroleum products. Pag solid fuel, ang common naman talaga ay coal. Okay. So, the higher heating value of that fuel oils is equal to 41,130 plus 139.6 degrees API. This is in kilojoules per kilogram. So, how to determine the degrees API? API here is American Petroleum Institute. So, 141.5 divided by So, yung 141.5 i-divide mo sa specific gravity of what? Of the fuel oil at 15.6 divided over 15.6 Itong 15.6, 15.6 na ito kung matatanda nyo sa fluid mechanics pinaliwanag yan bakit mayroong subscript na 15.6 divided by 15.6 ang ibig sabihin yan yung specific gravity ng oil kasi ang specific gravity ay density of the substance divided by the density of the water di ba so kung ang substance natin ay oil so kinumpute siya sa temperature na 15.6 parehas din yung water yung yung density ng water at 15.6 kaya meron siyang 15.6 divided by 15.6 okay, yung temperature ang sinasabi dyan so this quantity will be subtracted by 131.5 so ito yung isasubstitute mo dito sa degrees API, pag nakuha mo na to the Bureau of Standards have different uh, way of, of calculating the higher heating value we use this formula 51,716 minus 8,793.8 times the specific gravity of the substance is squared so is squared mo yung specific gravity niya so in kilojoules per kilogram so ang higher heating value and lower heating value ay meron siyang formula yung difference niya so higher heating value is always greater than lower heating value So kung babalikan natin yung higher and lower, pag ang sinabi kasi dun sa higher heating value, the heating value obtained when the water in the products of combustion is in the liquid state. So ang ibig sabihin nito yung sa product of combustion niya, hindi na i-convert sa vapor yung water products of combustion. Ibig sabihin niyan, na uh, walang energy na napunta doon sa water in the products of combustion that will turn that into vapor state. So, kasi pag yung water product of combustion ay naging vapor, ibig sabihin, para siya maging vapor, ma-evaporate siya. Paano ma-evaporate? So, kung ma-evaporate siya, kailangan niya ng latent heat. Okay? So, mababawasan pa yung heat ng fuel para i-convert sa vapor yung water na sana ay dapat ay napakinabangan yung heat para makapag-produce ka ng steam dun sa boiler, something like that. So, ito kasing water dito, in the product of combustion ito, hindi ito yung water na nandun sa loob ng boiler. Product of combustion yan. So, itong higher heating value is always greater than lower heating value. In the difference, ang difference niya, pag wala kasing eksakto kanina yun, eh, formula sa solid fuel. Kasi, nakadepende yan sa temperature ng fuel. So, pero ang difference niyan is the amount of heat, the latent heat, you required to evaporate the water in the product of combustion into vapor per pound of fuel. So, ganyan yung difference niya lagi. So, pag na-compute mo yung latent heat na yun, yun ang difference ng heating value, yung HSB and LHB. Pero sa fuel oil, meron silang na-provide na formula, the difference between HSB and LHB, that is 9 times the hydrogen content times 2,442 in kilojoules per kilogram. So, where H2, to, that is equal to 26 minus 15 times the specific gravity of oil. So, susundan nyo lang itong formula ito, i-substitute nyo dyan sa H. You will get the difference. So, yung SG, wag nyong kalilimutan, this is always density of substance divided by density of water. So the specific gravity at any temperature T can be also computed. This is equal to the SGT or the specific gravity at any temperature equal to the specific gravity. Okay, of Ito yung given at 15.6 degrees Celsius. Doon sa sinukat sa temperature nyan. Multiplied by 1 minus 0.007 the temperature yan halimbawa ang temperature niya is more than 15.6 degrees celsius so about 50 so 50 yan 50 minus 15.6 kung ang temperature naman ng fuel ay 30 so 30 yan 30 degrees celsius minus 15.6 so that is always the case ano po itong formula ito to find the specific gravity at any temperature kasi yung given sa mga table, ito 'yan, specific gravity. Halimbawa, nakakita ka ngayon ng specific gravity 0.8. So ang tinutukoy diyan sa table na yan, pag walang detalye na sinabi, na mabuti kung sinabi sana na specific gravity at 30 degrees Celsius, 0.8. So yun ayun. At wala ka nang kukumputin. Co Pero kung sinabi lang na specific gravity equal to 0.8 Then, find the specific gravity at 40 degrees Celsius. Then, you can use this formula here. So, ganun po ang ibig sabihin ng formula ng iyan. Now, I will show you here the, sabi ko nga, yung mga heating values of fuels. So, makikita nyo dito, ah, di ba? Nandito makikita nyo yung 15 degrees Celsius. So, ito yung ano kanina pinag-usapan natin. 15.6 lang ang nasa ibang table. Pero, dito ay sinert at 15 degrees Celsius or 60 degrees Fahrenheit. Okay. So, that is the density. Yan. Then, meron ditong higher heating value. So, halimbawa yung diesel fuel at density 0.846 Okay? Ang higher heating value nya is 45.6 megajoule per kilogram. Or kung kilojoules per kilogram yan, 45,600. Kasi mega ito, eh, mega. Kung kilo lang, so map times kang 1,000 para maging kilo. Or ma times kang 1 million para maging joule. So, ganun na pagka-convert ng mega to kilo to the joule. So, in BTU per pound, 19,600 po siya. So, yun siya sabi ko kanina mga heating value. Another one, yung itong particular, yung gasoline, yung petrol product. So, at 15 degrees Celsius, ang density niya is 0.737. Ang heating value niya ay 46.4 megajoule per kilogram or 46,400 kilojoules per kilogram or 19,948 BTU per pound. So may kita niyo yung heating value ng gasoline ay mas mataas kaysa diesel. So common knowledge naman talaga sa atin yan na mas mataas yung heating value ng gasoline kaysa diesel fuel. And the heating value of kerosene is 46.2 is slightly below the gasoline. Kung makikita nyo dun sa sample natin, ang na natin na heating value ng coal, so may, makikita nyo siya, nasa na ano lang siya eh. Higher heating value ng coal, 13,000 BTU per pound, something like that. Or 30,000 kilojoules per kilogram. So, lower than heating values of fuel oils. So, let us take an example for the calculation of heating values for fuel oils. For example, so, gawin natin example yung nasa table. Calculate the higher heating value of diesel fuel oil with density 0.846 kg per liter. So, saan natin ito nakuha? So, nandito yan, di ba? Density 0.846 kg. At 15 degrees Celsius So, tingnan natin kung Tama itong Heating value Na nasa table Okay, this table is taken from Internet Okay, dito sa site na ito Kung makikita nyo nga sa baba So, you can go to that uh, Site para makita nyo itong table na ito Kasi mahaba yan Meron pa yan mga coal Different types of fuels So, gamitin natin yung 0.846 kg per liter density so, siyempre, kung kumpitin mo using ASME formula, kailangan mo ng degrees API kailangan mo dyan ng specific gravity so, you solve for the specific gravity of the fuel oil or the diesel that is density of substance over density of water so, ang substance na nag-uusapan natin ay diesel so, you substitute the density 0.846 divided by 1 By the way, the density of water is always equal to 1 at 15.6. Ano po? Pero pag ang density of water na hindi siya 15.6 degrees Celsius, hindi yan 1. Maiba yan. Pero, in this formula, always use the density of water equal to 1. So, para makuha natin yung specific gravity niya. So, that is 0.846.

and for Bureau of Standards tingnan nyo itong specific gravity na ginamit ng dito in square yan so we have 45,422 so slightly hindi sila magkaparehas ano po tapos kung titingnan mo dun sa table mabalik ka dito sa table yan 45.6 or 45,600 kilojoules per kilogram So, magkakaiba di ba diba, yung tatlo? 45.6 or 45,600 dito sa isa 46,122. Ito naman mas mababa. Ito mas mataas doon sa table, ito mas mababa kasi 45.6 yung nasa table. So, anyway, sabi ko nga uh, these are estimations ano, but these are useful in calculating heating values of fuel. Bakit kailangan mo pag-aralan yung heating values. Kasi napaka ano napakagandang uh, kaalaman po ito na alam mo yung pag-compute ng heating value of fuel. Kasi alam niyo sa mga lalo na sa mga engineers, you may be asked to calculate the uh, amount of fuel na kailangan sa isang operation at hindi ka makakaiwas na hindi pumunta dun sa mga heating values. Kasi yung heating values, may kita nyo, kilojoules per kilogram or BTU per pound. Ibig sabihin itong kilogram, ito yung amount, ito yung weight ng fuel. Yung pound, yung, yung, that is your weight ng fuel. So, kailangan mo makita yung mga uh, heat niya, heat content per kilogram or per pound. So, pag naalaman mo yung heat content per kilogram and per pound, so alam mo yung power na daladala ng fuel maging yan man ay coal, diesel, or fuel oil. so napakagandang ano uh, knowledge na dapat malaman ng isang engineer yung mga ganun na uh, computation. so next meeting we will discuss further about this fuel and combustion. so ang next topic dito ay siguro sa series ay tungkol na tayo sa solid fuel which is the coal because coal is the most popular solid fuel for power plant dalo na pag steam power plant so yun muna salamat